So, mga sangkay, may dako like share iyo. Iton diri pa maram kon ano ining Phoenix game. Ade share ko layo. Kung baga wala ka mahimo, pwede ka mo ni magmulay, pwede ka mo magkalan extra income. So, may dako link di da ubos. I-click lang ito niyo, tapos i-download lang niyo, tapos patapos pag-download, i-install lang niyo. Tapos amo na nit magawa sugad na ini. So ma-register kita. Register 126 369. Tapos may mo kamo niyo password. Tapos masend lang mo ng OTP. Tapos ma-text ito. OTP ay 10 seconds later. So 117966 117966. So amo na ito. Sulod na kita. Tapos kung saan pala niyo nga mag-top up, magpa-load nga ni kamon 100 Gcash ini. Magpa-load nga ni kamon 100, may libre ka mo nga 10 pesos. So na 110. Kung 200 naman tiyo ikukuan, iglo-load, tatagang ka mo 50 nga free. So na 250. So amo ito. Pero pag na-download din niyo, siyahan tatagang ka mo 5 pesos. So pwede ka nagkapito makagmulay. So damo din nit mulay, pero pinakagin mo mulay ni namon din ni ini nga Dragon Tiger, Red and Black. Tapos ini nga color game. Tadi nga fish rip gihap. Medyo okay gapitiya, pero baga makuri. So amo ni at mga mulay baga labat kuan ato kamo peryahan. So na-update lang lang ito at mulay para mamulay naton. Tapos kung magpapaload ka mo, i-click lang niya nga may 5 pesos, ini nga may plus. Sugad. Tapos mapaload ka mo rin kung mapirayo ipapaload. So kung mapaload ka mo, example, magpaload kita in 100. So ika-copy line ni yung i-yes lang niyo kay amo man ini tiyo Gcash account. So i-yes lang niyo. Tapos ini yung number nga makikita niyo, amo tiyo at iyo i-sesendan niyo hin Gcash mga 100. So ika-copy lang ito niyo. Pag na-copy ito niyo, makato na kamo Gcash. So kung ani na kamo Gcash, ma-send money la kamo. Tapos express send. Tapos din i-paste lang niyo yung number kanina. Tapos 100. Ayaw ka mo pag sayo iyo didig bubutang pars kanina 110 dito nakabutang. Free man lad to ang G's. So 100 datig butang. So amo na ito. Tapos send. Adto na send na. Ayaw ka nga limot ka mo pag tawag gini screenshot kay in kaso may delay or diri nira mapaload ang 100. So may dito customer service nga pwede
niyo mapag-anhan. Pwede ka mo mabuligan kung kaya wari pa kasend. So amulad to ano. Tapos mabalik na kita nga diha. Phoenix. So ano na kita Phoenix. Pagulat lang kita mga pera ka seconds. Tapos maabot ito. Pwede ka mo mag-refresh. Adi man na refresh. Yun yung may Haranit 5. Na-refresh lang. So habang waray pa, pwede kita ko madilanay ha Dragon Tiger. Ini Dragon Tiger. Kuninot hataas, amot madaog, mapili la ka mo. So didi 5 pesos pala taton kwarta. Mataya kita. Tiger. Tara-try tala. Kung ano't pinakadako, amo to madaog. 6 point, 12 point. So dito. Tiger wing. 10 seconds later. Ni red and black. Bagalayat kuan ba? Bagayat first 3. Napili ka laliwat. Pwede ka magtayan 10, pwede ka magtayan 50, or 100, or 500. Ikaw lang bahala kung pera ay magtataya. So, amo lang ito. So, kung binigay ni lucky guy. So, once makamulay ka, pwede ka mag-spin din ni. Asus dire pwede pa kay dire enough anak pagmulay. So, okay lang ito. So, amulad to. Tapos, kung gusto niyo mag-withdraw, kiklik lang niyo at withdraw. Minimum withdraw nira is 300. So, dapat maka 300 daning ka mo. Saan ka mo maka-withdraw? Amula ito. Ma-enter ka mo din 300. So, dito. Tapos, withdraw. Amula ito kadali. Makakadto na ito dahil na yung Gcash. Amula ito. Tapos, kung gusto man liwat niyo pwede kang mag-invite. Kay once maka-invite ka mo, makakag-komisyon ka mo. So, may player na ka mo. Once nga natayara or nadawgera, nagkakada kan commission. So, wala pagkata ito commission niya na kay bagulak o gihap. So, amo ini. It baga pyramid niya. So, pwede ka mo tumaya or pwede ka maging agent. So, amula. Pag mulay ka mo, mag-download ka mo, tapos sig-share na laliwat niyo. Damo edit mulay. Okay. Salamat.